Ilalawon na nato mga kasama ang atong suking tigpaminaw, ang tagbalay. Ganaw na to si nanay, si pangalan? Prima Estrada po. O si ma'am? Nerlin Estrada. Si Marlene. Ikaw? Christine Antoliao. Hello sa inyong tanan mga taga amo ni sa tong mga avid listener mga kasama din ni sa Bangkas Heights. So andam na ba mo nga mukanta sa Armen Christmas Station ID? Andam na. Andam na. Sige, paduol tagamay sa mic. Ayan. Sige, 3, 2, 1, go! At nakakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa, at makarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Yehey! Di basta-basta ang atong choir. Di na natin langanan, itunay na natin sa ilaha ang atong dalang regalo, atong New Year gift packs sa pamilya nila. Dawata ma'am! Og syempre, kulang na, paresa na to na og non-alcoholic wine! Yay! Nakarating yun ang ato ang Noche Buena o atong gift packs mga kasama sa ilang pamilya din sa Bangkas Heights, Sindakbayan sa Davao. Kauban si Radyoman Irene Lumusbog. Kini si Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN.